welcome back to my channel. It's me again, Acres TV. Nagbabalik at ang bago nating topic today is mag-unboxing tayo ng charger. So lightning siya. So pag nagla-light siya, pag sina-charger siya, magla-light siya, guys. So bago natin simulan ang ating unboxing, so please don't forget to subscribe, like, and share my video at hopefully magustuhan nyo ang aking topic today. So magsimula na tayo. So ito, binili ko sa Lulu supermarket dito sa UAE, Dubai. At guys, itong ano na to, dahil bumili kasi ako dahil yung charger ko ayaw niya na gumana. Naranasan ko mag-drive ng walang mobile talaga, sa sobrang drain yung aking battery. So ito ang aking power bank. So tatry natin siya, guys. So ano nga bang special sa ano na to, charger na to, sa USB na to, I mean. So ito ang pangalan niya, guys. MC My Candy means. So MC My Candy. So promo siya ngayon. Hindi siya ganang kamahalan, guys. So ito. Susubukan natin siya kung talagang magla-light siya habang nagcha-charge tayo. So ang kagandahan dito, special dito sa charger na sa USB na to, guys. Nagla-light siya. Tapos may tatlong klase siya ng port. So pwede siya sa type C, sa may microchip, at saka sa iPhone, mga iPhone user. So check natin ngayon. So napaka affordable niya, at naka-cheap tayo dito, nakamura tayo. Sobrang dami ng use nito. So charge natin. So nagla-light na ba siya? Oh, guys, nagla-light na siya. Hindi lang masyadong halata dahil maliwanag. So check kung magcha-charge to. Nya yung microchip. So kailangan ipapasok mo to dito kung ano yung suitable dun sa yung mobile, yung charger. Pasok nyo rito. Doon pala magcha-charge. Try natin sa aking power bank. Ayun, gumagana siya, guys. Gumagana. Saan ba yung camera? Kita niya naman, di ba? Gumagana siya yung kanyang battery. At nag-iilaw din siya. So lightening siya. Sa gabi maganda yung kulay niya. So guys, itong ating 3-in-1 charge na USB cord, meron siyang yan tatlong 3 times charging tips. So may microchip, may type C, at saka may pang iPhone user nga. Tapos pag sinaksak mo siya, yan, magpo-flow na yung LED flowing light niya. So yan na, mag-ano na siya, mag-start na tayong yung ilaw niya, guys. Tapos fast charger din siya and transfer. So tulad ng sabi ko, pag nag-charge ka, sasabay din yung ilaw. Tapos pag full na siya, mamamatay na yung ilaw. So malaman mo nang full na siya. So pag hindi siya nag-connect, means hindi siya mag-iilaw. So makikita niya rin naman siya na mag-iilaw talaga siya.
So parang maganda rin siya sa pagsasakyan, pwede rin siya sa bahay na gamitin gamit ang adapter. So, yan guys, continuous lang yung flow niya kasi nagcha-charge tayo. So, pag binunot na yan, mawawala na rin yung ilaw talaga. So guys, yan ang itsura ng USB charger ko. Connector. So, gabi na guys. So, nag-iilaw-ilaw na siya habang nagcha-charge ka. Parang Christmas tree, di ba? Christmas light, sorry. Parang ilaw sa Christmas tree. Ilaw. So guys, ito 1 meter lang siya ang haba niya. Kasi ang 1 meter is advisable siya, standard size na siya para makakuha ng charge na maayos, fast charger. Pag masyadong mahaba guys ang wiring, mahirap pumasok yung power. So, mas advisable kung hindi na ma-record na mahaba yung kailangan nyo na charger, the best is 1 meter or 1.5 meter lang guys ang kuhanin nyo. Kasi yun yung pinaka standard nya. Fast charger ang matatawag natin dun. So, sana nagustuhan nyo yung aking vlog today. At i-try natin to. Kasi nga wala na rin akong charger. Sira na yung charger ko kasi kung hindi naman sira-sira hindi rin ako bibili. Talagang kayang-kaya pa naman ng power niya, pero ngayon hindi na talaga kaya pa ng power ng USB ko sa charger, kaya bumili na tayo guys today. So ilang rin tayo nagtiis sa ating charger. Naranasan pang walang charge talaga. Saksi ang mga kaibigan ko walang charge talaga. So guys, hanggang dito na lang muna at tayo sinimulan lang natin yung off day natin ngayon sa pagbili at pagtingin-tingin ng mga items dito sa mall. Hanggang tingin-tingin lang at bilhin lang yung bilhin dapat yung kailangan lang, hindi yung bibilin mo is yung want mo, dapat yung needs mo. So guys, salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga vlog at shout out sa mga friends ko at mga family ko at loved ones ko dyan out there at maging safe lang palagi guys at wag makakalimot sa Diyos. So ngayon satisfied tayo sa ating binili, sa ating lightning USB, sa ating pag-unboxing. So hanggang dito na lang muna at huwag kakalimutan uli, paalala, huwag skip ang ads at i-like at share, comment and subscribe on my channel, Ecars TV. So hanggang sa muli and God bless you.